Maralap dito. Let's go. Ika lang. Yeah. Hello, baby. Sayang, may isip ko. Yun. Excited din yan ang maray. Yeah. O ano, pagsakay mo sa aeroplano, ano? Dahil nagkulugan talinga mo? Ah. Meron na kita, pero tapos na kami. Root. Early kita, magpa-5 na. 7 ang flight namin. 110. Ayan baga. Ay. 1110 din. 1110. CR muna kami. Ngayon naman, naghahanap na kami kung saan kami pwede mag-breakfast. Kasi umalis kami ng Pasig ng 2 o'clock. Ay, 2 a.m. kami umalis ng Pasig. Ang flight namin is 7:15. Mas mabuti na ang maaga. Diyan baga kita nagkakan. Magsabaw na nga niya. Hindi na. Sabaw ka na maluto. Kaming immigration. Please stand clear of train door and please hold the handrail during the whole journey. 请勿靠近车门，并请沿途紧握扶手。 Ayan, ang layo pa pala ng immigration. Duty free na. Duty free shop. Baka nakalampas na na eh. Wi-Fi pick up. No Oh, ma-pick up kami ng Wi-Fi, packet Wi-Fi sa clock. Via clock. Arrival hall. Level 5.
Video, video. CCTV. Oh, yan oh. Sakay po ngayon kami. Itutuloy niya. Tricycle dyan. Ma-withdraw muna ng pera. Thank you po. Bye-bye. Hindi, pwede dyan mag-aral. Bye-bye. Kain na si Pagko. Oh, yan. Magsulot ka rin eh. Gumagano kaya sa gilid oh. Ano? Magluwas. Side. Pwede na kailig di. Sige ko kaya mawapoy. Sa gilid niya na Pilipinas. Kaya ano nga mga Pinoy ngayon. Oo nga yun. Mayong Kaya. At ang magandang adonya ang sulot. Kami nga, tamuntik pang din makalagpas immigration. Yung Diyos ko. Ano? Alaga na, mabaka na ako.
Video siya sa pagkiling. Hello! Hello! The first time I'm here, you're 2 years old? 2 years old? Yeah! Sapatan ang bahay ni Manoy. Babalik ka pa sa Nagas, okay? Balik ka pa sa Nagas. Saan mo gusto mag-stay? Sa Nagas. Ang pigluto ni Manoy. Wow! Wow, wow, wow. Oh, nasa labas na kami ng apartment ni ng Kuya Roy. Nag-lunch lang kami, nagkwentuhan, tapos nag-update sa mga family sa Pinas. Ngayon papunta na kami sa hotel namin. Yun. Okay na. Dito kami titira for 8 days. Ayan, hindi naman pala expose ang toilet kasi may curtain. Tapos sa shower may curtain din. Ayan, magre-rest muna kami, magsha-shower, magre-refresh, tapos start na kami ng pag-explore dito sa Hong Kong. Para wala masayang na time. Ay, baga mga lunch, tar 28, 32. Which one? This one or this one? At one lang. One. Ngayon yan, baka nagsayang ka lang. Ay, iba na. Sa ito. Iyan, iyan. Ito ba sa papainin ni
rally na kita duman sa kuyan. Sige, magayon na yung makrami. Ayaw, may drone baga. 请小心列车会采取东西 Please mind. Andito kami, bibili kami niyan. Bibili kami niyang chicken para mag-dinner na lang kami sa bahay. Tapos, ayan si Kuya Roy nagpipila. Ayan si... May robot to. Ayan, may robot. Medyo mo! Binidyo na nga. Ayun yung isang robot, oh. Asong dua. 'Yung sumigod nakakaanan mga arken. Yung galing hanap kong ano. Mahilig kami magkakanta kung saan may gusto. Bukas. you salmon, baked salmon.